slide, nigga. Took it from the streets to the street. All my shit dealing now, fuck the Louis V. I was making dome stacks on the concrete. Now it's on the contract, so it's concrete. When you from the streets, gotta use what you know. Flip what you got, double love, get some more. 10 to the hair, to 100, make it grow. When you from the block, that's the only way to go. Go. From the hood to the hills, only talk dollar bills. I think you better chill. Ooh, cause we can get money now. From the streets to the bank. Put the cash in the safe. It's a whole new wave. Ooh, cause we can get money now. Yeah, we took this shit from the hood to the hills. Yeah, we took this shit from the hood to the hills. Ada wifi. Sa Junard, nabati da di baba. Na. Naggasolina da. Kasi napansin ko siya eh. Ay, ito na da wifi. Diyan mo, Junard, ang friend mo yan. Kung matawagan ng friend. Nabati da di baba.
sa... Ay, swab si ano pala, moto. Swabe. Yeah. Swabe. Sabi ko sube sa ano yun. Umingay. Umingay. Grabe. Yan, pwede tumingay dito kaso. Hanggang dito. Sa taas na tayo. Ang hirap maglakad. Sabi, nakakahinga. Bakit tayo doon? Wala, takot kapag dito may hawakan. Hindi siya dito mainit. Hindi malamig-lamig. Sa taas ng tutok ng bundok. Doon tayo galing. Doon tayo galing. Nakakahingal. Mga sir. Ito. Tapos na. Takot ah. Taas na. Taas na tayo. Kita yung mga bahay. Bakit? Tapos meron din ano. Pag-up natin mga bata. Oh, playground. Ganda. May playground mga bata dito. Pwedeng maki mga bata dyan. Oh, may slide. Pagpagsa mo dyan, hindi ka pa dito. Oh, may slide. Pang bata talaga. May cellphone ka man? Ganda dito mo. Ganda. Slide pang bata. Playground. Okay. Ito may sticker yan. Ha?